Emosyonal na umapila si Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa pangmatagalang solusyon sa paulit-ulit na pagbaha sa lalawigan. Ito ang panawagan ni Pineda matapos ang situational briefing na pinangunahan ni Marcos nitong Lunes, August 24, hinggil sa epekto ng enhanced southwest monsoon sa Central Luzon. Ayon sa Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, mahigit 1,000,000 individual sa Pampanga ang apektado ng pagbaha. Umabot naman sa halos 948 million pesos ang naitalang pinsala sa agriculture, livestock at egg production. Kabilang sa mga tinalakay na solusyon ng dredging at declogging ng waterways, pagtatayo ng floodgates at pumping stations, construction ng dams, pagkukumpuni ng flood control infrastructure at pinag-aaralang 100-kilometer dike road. Dumalo rin sa briefing ang mga kalihim at opisyal ng national government, provincial governors at local officials mula sa Central Luzon na pinangunahan ni Zambales Governor Hermogenes Sebdane Jr. Tiniyak naman ni Marcos ang patuloy na coordination ng national at local governments upang mapabilis ang paghahatid ng ayuda at maisulong ang mas matibay at pangmatagalang flood control solutions sa Central Luzon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.